guys, ito yung buhay construction. Dito kung gaano kahirap kumita ng pera para sa pamilya nila, mga anak nila. Hindi mapapansin yung mga nakigabad kung ganda. Buhay. So, yan ang buhay construction. Galatag nila. Guys, mga safety. So, dito kami ngayon sa office ko naman. Double drop. So, this one okay. Office. Also, Sir John had one of these. I survived. Like me as well. Oh, Something like that. kita nyo ito ang kasamahan. Ayan. If you die, you die. Sa upuan lang kung matutulog. Buhay ng isang engineer, akala po nila madali. Nagbablog Pero napakahirap po. Welcome to your vlog. Yeah. Dormitory is down the hall. Ikaw si Asikasa. You two, you stay back. Yeah, got it, sir. Maganda po sana siya, kaso yan po yung isang Nagbablog siya. tapos nang umihi. Wala na yung pera. Wala nang pera yan. Pero malusog naman. Pero hindi yan nagkaka. Di halata. Malusog. So, ito yung aming opisina. Simple lang. Ito yung conference room namin. Yan. Ayaw mag-Diyos. Medyo magulo, marumi. Pero ayos naman. So guys, welcome to my YouTube channel.